Hindi kayo naka-by class? By specific. Kada item. Yun yung spas. Ay, pwede mo nga naman. Ay, na class. Ito yung class natin. Di ba per element natin nilalagay? Hindi, kahit naman per element, di ba parang may one thing. Guys, are okay? Okay? Clarification? Questions? Kami alam ko yung latest. Kaya nag-document yan, hindi. Ito na parang nakakatahan ako dito. Papas 5. Papas 4 lang. Okay naman, kasi hindi ko siya parang top priority na mga marami. Ano yung mga pinapanood ko pagka medyo malaki ka na yung malaki ka lang. Pero basta Kaya nung ano, wala pa. Inaaral ko pa. Pag naging... hindi, isa pa naman nanonood kasi baka ayaw mo panoorin din. Oo, wag na. Huwag niyo panoorin. Pinanood ko na yung iba din. Wow, huwag niyo panoorin. Ang pinanood ko din yung mga magaling. Sige. Kasi kapalitan.